Honda PCX125 na motorsiklo. Akalain mo, matapos umugong ang launching ng bagong PCX160 kamakailan lang, eh si Honda may nilabas na palang bago. At ito na nga ang lower displacement ng PCX na hindi lang sa patipiran sa gas liamado, pati na rin sa kanyang power dahil sa ibang 125cc na version ng ibang scooter katulad na lamang ng Yamaha NMAX 125, ito ay kaya na rin makipagsabayan, di mano. Kaya naman halikan na at pasadahan na natin ang specs nitong motor pagkatapos ng napakaiksiko na intro. Ito ang Motor Thread Channel mga subscriber Followers, viewers at aking mga kaibigan Subscribe at ring the bell dito sa YouTube At sa Facebook ay like and follow naman At ko ay iba't ibang kalaman na sa motorsiklo ay may kinalaman Sa video nito, kikilatisin natin kung anong meron sa motor na Honda PCX125 Na sinasabing magpapataob daw sa Yamaha NMAX 125 Ang motor na kung saan ang mga specs and features sa nakaraan nating video Ay atin ang binusisi at nalaman Okay, simulan natin sa glitz sa physical attributes nitong motor o ang kaniyang pormahan. Kung may ideya na kayo sa pormahan ng Honda PCX 160, yung unang dinala dito sa atin, ang porma naman ng Honda PCX 125 ay parehong-pareho lang actually. Of course, medyo understandable naman nga kasi sila-sila lang naman yung magka up sa PCX series. Ang hugis, ang fairings, covers pati na ang dimension ay kopyang kopya talaga ang DNA. Kung hindi nga lang siguro dahil sa decals kung saan nakikita natin ng displacement, ay mapagkakamalan talaga itong PCX-160. Sapagkat ang dimension kasi ng Honda PCX-125 ay parehong pareho lang naman din sa bigger ng mga PCX. Kaya dito na lang natin ibase. Kung nasubukan mo nang madrive ang bigger displacement na PCX at kung hiyang ka doon pagdating sa pagbaniobra o drivability, e eh malamang sa malamang dito ay hiyang ka din. Pero alam niyo bang hindi lang sa pormahan pala ang motor na ito may namana na sa PCX-160? Kundi pati na din ang mga amazing na features lalong lalo nasa safety. At ayon na nga, speaking of safety, mamamangha kayo sapagkat ang motor na ito ay equipped na ng single channel ABS at switchable torque control, o sa ibang katawagan ay traction control system, mga amigo. Amazing, 'di ba? Dahil napaka-perfect na combo. Ang ABS ang magbibigay sa iyo ng hanep at napaka-reliable na stopping power habang ang traction control system naman iniiwasang dumulas at mag-skid ang gulong mo. Kaya naman kampante ka dito dahil kung safety ang pag-uusapan ay talagang siguradong sigurado. Ang harapan na brake nito ay equipped ng single disc na may sukat na 220mm. At ang rason kung bakit single channel ABS lang ito ay dahil naka mechanical drum brake pa ang likuran ng motor na ito na may sukat na 130mm. Actually, sa braking system may choice ka. Pwede nga mag-ABS o din naman kaya CBS o combined braking system na kumpara sa ABS na versyon, medyo mababa na ang presyo. Alright, idako naman tayo ngayon sa makina nito. Once again, ang makina ng motor na ito ay naka 125cc single cylinder liquid cooled single overhead cam o SOHC 4 stroke electronically programmed fuel injected may apat na balbula at naka automatic transmission V-belt. Dito pa lang, alam na natin na ang ganyang cooling system ngayon kumpara sa ibang 125cc ay mas efficient. At hindi lang yan, may pahiwatig na din ito ng power dahil sa pagkakaroon ito ng 4-valve engine. At heto na nga, speaking of power, ang maximum power output na kayang iproduce ng Honda PCX125 ay 12 horsepower sa 8,750 rpm at 11.8 newton meter of torque naman sa 6,500 rpm. Hmm, eh mukhang familiar ang power output na ito ha, parang sa Yamaha NMAX125. Yung motor na nating na-review na rin, eh ang mga numerong ito ay gano'n na gano'n din. Pwera na lamang sa torque dahil mas angat ito, pero ng mga isang decimal point. Sabagat ang Yamaha NMAX max na torque ay may newton meter na 11.7. Pero amazing pa din, at least pagdating sa power ay may choices pa din. Kung baga nasa bibili na lang talaga ang desisyon kung saan ang pipiliin, depende sa kanyang preference. At hindi lang yan, ang makina nga pala ng Honda PCX125 na motor ay equipped na ng latest technology. Sabagat kagaya ng kanyang bigger brothers, gumagamit na ito ng teknolohiya sa Honda na mga ng tinatawag na Enhanced Smart Power Plus o sa ibang katawagan ay ESP Plus na technology. Dahil dyan, bukod sa power, expected na rin talaga at the same time pagdating sa pangungonsumo ang pagkatipid. At ayon sa latest WMTC mode ng Honda, ang motor na ito ay sa isang litro ng gasolina e nasa mga 50 km ang kanyang kayang abutin. Amazing na din, pero kung ikukumpara sa Yamaha NMAX 125, ang numero ito ay parehong pareho pa din. At dahil naka 8.1 litro na nga pala ang fuel tank capacity, panigurado medyo malayo-layo talaga ang biyahe na kaya mong abutin. Okay, ngayon naman dumako tayo sa electricals ng motor na ito. Naka LED na nga pala ang headlight o DRL o position light at tail light habang ang mga turn signal lights ay naka type system pa mga bro. Sa instrument cluster naman, fully digitalized na ang display nito. Gumagamit ito ng LCD display screen na napaka-comprehensive na dinidisplay ang mga impormasyong kailangan mo habang you are on the go. At hindi lang yan, meron na din itong engine kill switch, side stand sensor switch, hazard function at idling stop system na napaka-panalo. Ito ang teknolohi yung pinapatay ng kusa ang makina kapag nakadetect ito na mahabang idling. Halimbawa na lamang dyan kapag ikaw ay nasa traffic o na nakahinto. At kailangan mo lang pihitin ulit ang silinyador para tumakbo. O oh, ba diba additional plus points ito sa pangungonsumo? Take note nga palang, fuel consumption rate na na-mention dito ay hindi pa kasama ang aid ng idling stop system kaya ang laking tulong na din ito. At munti ko na makalimutan na tulad ng Honda PCX-160, nakakilas na din pala ito. Na-equip din ng answer back function at anti-theft alarm na nakabuilt in na sa remote nito. Kung suspension naman ang pag-uusapan, ang harap ay meron ng telescopic fork na may sukat na 31mm ang kaniyang diameter, habang ang likuran ay may twin shock absorber na mayroong 95mm axle travel. Ang mga gulong ni Honda PCX125 sa harap ay may sukat na 110-70 sa 14 pulgadang mags at ang likod ay naka 130-70 na sa 13 pulgadang mags na mount. O diba parang PCX160 lang din talaga o gulong ng ADV ang sukat na alam mo na parehong sobrang sarap sa bangkingan. At expected na din na sa motor na ito ay magkakaroon ka ng relax at upright na riding position dahil dyan. Iba pang feature na meron ng motor na ito ay ang napakalawak na U-box o underseat storage, glove box or frontal pocket na meron ng charging port at ang napakalambot na 2 level nak upuan. Ang kasalukuyang presyo ng motor na ito ay nasa 204,000 pesos. Yan ay conversion pa din ng kanyang kasalukuyang presyo mula sa euro versus peso. Medyo mahal na nga ito kahit pa sabihin six sa features ang motor na ito. Pero highs mapapasana na all ka na lang talaga sa mga taga Europe. Kasi di mapagkakailang blessed naman talaga sila sa mga magagandang motor mga bro. Sana naman ilapag din ni Honda ito dito. For now, para naman may paglilibangan kayo, panoorin nyo itong next nating review. Ang Tagalog review natin sa Yamaha YZF-R125 na siniksik din sa features. Click nyo na kaagad para panoorin at kita-kit sa susunod ko pa ng mga videos. Peace! Yow!